Sa tahimik na bayan ng Alculu, South Carolina sa US, isang kalunos-lunos na pangyayari ang magaganap. Ito ang kwento ng pagpitay sa isang 14 anyos na binatilyo. Noong 1944, sa gitna ng kaguluhan ng dahil lang sa diskriminasyon, dalawang batang babae na sina Betty June Benniker, 11 anyos, at si Mary Emma Tams, 8 anyos, ay matatagpuan na brutal na pinatay at itinapon sa kilid ng kanal ng tubig. Sa pagmamadali ng mga otoridad na humanap ng suspect, ang hinala ay mapupunta sa isang 14 anyos na gulang na batang Black American na si George Stinney. Habang sila ay nasa bahay, may bigla na lang dumating na mga pulis at sa pilitang hinuli at pinusasan si George at ang kanyang nakakatandang kapatid na si Johnny. Siya ay tinanong ng mga pulis kung may kinalaman ba siya sa krimen sa isang maliit na silid ng mag-isa at walang kasamang magulang o isang abogado. Sa kabila ng kawalan ng ebidensya, mabilis na napatunayang nagkasala si George Stinney sa kakilakilabot na krimen sa isang mabilisang paglilitis. Pagkatapos niyang questionin, sinabi ng kapulisan na si George ay umamin sa kanyang mga kasalanan at pagpatay sa dalawang batang babae. Inamin din niya na gusto niya makipagtalik kay Betty, pero nung nanglaban siya, ito ay kanyang pinatay. Pagkatapos ng 2 oras na paglilitis at 10 minutong deliberasyon ng hurado, si George Stinney ay hahatulan ng pagpatay noong April 24 at sesentensyahan ng parusang kamatayan. Sa kabila ng kanyang mga protesta at pagiging inosente, si George ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagkakakuryente gamit ang silya elektrika. Sa itinakdang araw na iyon, pinagdamot ang hustisya kay George Stinney. Siya ay isang batang walang kamumuang, inosente sa krimen, ngunit hinatulan ng parusang kamatayan. Ngayon, binabalikan natin ang buhay ni George Stinney. Hindi lamang biktima ng kawalan ng katarungan, kundi biktima ng isang simbolong sistematikong diskriminasyon sa lahi na nagpapahirap sa ating nakaraan at patuloy na nakakaapekto sa ating panahon ngayon. Huwag nating kalimutan ang trahedya sa buhay ni George Stinney, isang minor de edad na pinagkaitan ng buhay ng dahil lang sa kawalang katarungan sa nakaraan. Naway magsilbing paalala ang kanyang kwento sa kahalagahan ng pagkakapantay-pantay, pagiging patas, at paghahangad ng tunay na hustisya.